Hi guys! Welcome muli sa aking channel. Gusto ko lang po ipakita sa inyo itong Discover Bay Island. Ayan, itong paligid nila. Ayan, yung pinaka-circle lane nila. Park. Ang ganda guys. Ayan. Share ko lang po sa inyo para mapanood naman po ninyo. Ayan ang aking alaga, yung lola kong Madiwara, at saka ito yung kanyang playmate ngayon. Ayan po, papakita ko lang po yung surroundings dito. Yan you bite, dog bite you. Ayan po. Ayan po siya, surroundings po. At ito po yung mga birds. Ayan, ang dami nila. Ayan, mga kalapati. Diana, there's a lot of birds here. Pigeons. Ayan, aking alaga. Ayan po. Dami nila oh. Ayan. O diba? Nahuhuli yung aking alaga. Okay. Okay, come back. Okay, ayun na po. Bye-bye na.